Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. And Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Nadia, 36 years old at OFW dito sa Hong Kong. Single mom ako to a 16-year-old and an 18-year-old. Sumulat ako para isang guni sa inyo ang problema ko sa kapatid ko. Hindi ko po kasi alam kung ano ang dapat kong gawin. Dati, magkasama kami ng nakababata kong kapatid na lalaki at ang pamilya niya sa bahay ng nanay ko. Nang masira ng bagyo ang bahay, nagpatayo ako ng bahay ko sa tabi ng sirang bahay. Maliban sa 2 anak ko, isinama ko si nanay. Alagain na kasi si nanay dahil may sakit sa puso. Ako ang sumasagot sa gamot niya. Pagbalik ko dito sa Hong Kong, nalaman ko na lang na tumira na din ang kapatid ko at pamilya niya sa bahay at naghari-harian doon. Maliliit pa ang mga anak niya, isang 3-year-old at isang 5-year-old. Hindi man lang sila nagpaalam sa akin. Sa kwarto ko pa sila natutulog. Yung balcony ginawang hugasan ng plato at labahan. Nakatambak din doon ang mga kaldero. Yung mga dingding, pinagsusulatan ng mga anak niya. Masakit sa loob ko kasi pinaghirapan ko yung pagpapagawa ng bahay. Tapos, ganun lang ang gagawin nila. Napakatamad ng kapatid ko tambalan. Hindi naghahanap ng trabaho. Walang may ambag sa bahay. Minsan nakaka-extra bilang helper ng panday pero yung kinikita, napupunta naman sa ipinagbabawal na gamot. Tambalan, 15 years na akong OFW, pero wala pa din akong naiipon. Madalas nga kinukulang pa ang sahod ko. Pagod na ang katawan at utak ko sa kakapasan sa kapatid ko. Yung pagkain niya at ng pamilya niya, pati pag-aaral ng mga anak niya, sa akin na niya inaasa. Siguro kung si nanay at yung 2 anak ko lang yung binubuhay ko, hindi siguro ako hirap ng ganito. Naaawa ako sa mga anak ko dahil hindi ko maibigay ang gusto nila. Natatakot din ako para sa kanila kasi gumagamit yung kapatid ko ng bawal na gamot. Muntik na nga niyang saktan yung anak ko minsan. Ilang beses ko na silang pinakiusapan. Sabi ko magsikap naman siya at magpatayo ng sarili nilang bahay. Pero hindi talaga siya nakakaramdam ng hiya at awa sa akin. Ako pa ang masama at sila pa ang galit. Naisip ko nga umuwi na muna dyan sa atin. Hahanap na lang po ako ng marerentahan ng mga anak ko at ni nanay para makalayo kami sa kapatid ko. Baka po sakaling matutong magsikap yung brother ko kapag wala na siyang aasahan. Tama po kaya itong naiisip ko? O may iba pa kayong suggestions para ma-solve itong problema ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Nadia. Nadia! Gusto ko lang sabihin sa'yo na marami rin kami problema. Wala lang. Splok ko lang sa'yo. Ang dami din naming issue.
Marami rin kaming isipin Marami araw-araw. kami nakadagdag ka pa, Nadia. Alam mo talagang partner, talagang lahat ng tao ang daming isipin. Oo naman. Sabi nga ni Father JJ, yung kaibigan nating pare, na siya ding nag First Friday Masa dito po sa Manila Broadcasting Company nung Friday. Tinanong niya po kami nung homily, sino po sa inyo ang wala ng ayaw sa problema, diba? So syempre lahat kami nagtaas ng kamay. Wala namang plastic sa amin na magsasabing, hindi, excited po kami sa problema, go, diba? Syempre ayaw kung may natin. choice, diba? Kung may choice, ayaw natin. Correct, diba? So nagtaas kami ng kamay, diba? Ayaw naming lahat ng problema. Well, ang sabi ni Father, at ito naman talaga pawang katotohanan, kung ikaw ay taong ayaw mo na ng problema, ayaw mo na ng issue, ayaw mo na ng pasanin, ayaw mo na ng stress, aba. Baka, di ba? Ganun yung sabi ni Father? Ganun sabi ni Father. Saret. Baka, aba, di ba? Gumagano, baka. Aba. Kunin ka na ni Lord. Kasi dun sa langit, walang problema. Ayaw mo pala ng problema eh. Hindi kunin na kita, di ba? Natatandaan ko, partner, nung namatay yung daddy ko, yung pare na nagbigay nag-celebrate ng mass during yung kanyang funeral mass, kunento yung isang beses na meron daw isang tao na dumaan sa matinding sakit tapos nakarating ng langit. Kaya lang hindi niya papanahon, partner. Kaya binalik. Nung bumalik siya at nabuhay, nagrereklamo bakit daw siya binalik. Ganon. Kasi pagka nakapunta ka nga na daw kasi sa langit, wala nang problema. So ang tanong talaga dito, so gusto niyo po ba na walang problema? Alam mo, yan tayo eh. Gusto nating lahat pumunta sa langit pero walang gustong mauna, di ba? Aminin na natin. So, it only goes to show na may problema kami ni partner, may mga issues kami na hindi nyo naiintindihan at hindi nyo alam, may problema itong si Nadia. Lahat po tayo may problema. Kasama po talaga yan sa buhay. Yes. Diba? Life is difficult. Mahirap po talaga ang buhay. So, ngayon, ang importante, kakapit tayo sa pagdarasal, diba? Na sana makayanin natin. Pero syempre, meron din tayong gagawin na kaakibat na mga actions. Diba? Hindi pwedeng dasal ka ng dasal na magka-jowa ka pero hindi ka naman nagde-dating kinemelatik, 'di ba? Ano ka naman yung itsura mo parang inapakan ng 10 elepante kasi hindi ka nag-aayos, 'di ba? Pero gusto mo magka-jowa. Hirap i-describe nun, no? Yung matapakan ka ng 10 elepante. Hindi ba pwedeng 5 lang? Hindi, 10 talaga. Dapat 10 para mag-gets yun na hindi siya maganda. Dapat gano'n. Nakaka-hurt naman yun. Hindi, real talk lang, partner. Di ba, gusto mong jumowa pero hindi ka nag-aayos. Lagi ka, di ba, sabi mo nga, kung may kunento kang friend mo, lagi nanlilimahid. Lahat ng post niya nanlilimahid siya sa pawis. Pero hindi naman po lahat ng tao ay gusto ng mga nanlilimahid. Di syempre kung gusto mong lakihan yung market mo ng mga na pwede magkagusto sa'yo, dapat fresh ka. Di ba? Ganun. So, dapat may gagawin. So, in the case of Nadia, yes, meron kang problema, wag nating tatanggalin si God sa picture. Di ba? Lagi nating pagdadasalan, di ba? Kung ano yung tamang desisyon na dapat mong gawin. Tapos gagawa ka ng paraan. Ako para sa akin, kung talagang na-exert mo na lahat ng effort, tapos yung kapatid mo ay ayaw pa rin umalis, kayo na talaga ang mag-adjust. Totoo yun. Oo, kayo na yung mag-adjust. Anyways, kahit sa naman pagbalibalik ta rin, kung talagang sa'yo yung bahay na yan, hopefully yung papeles sa'yo, nakapangalan sa'yo at sa'yo pa rin yan. Diba? Wag naman sanang umabot sa mga abogado, yung mga ganyan, pero sa'yo yan. Pero dahil nga matigas ang ulo at matigas na, sumasakit na rin ang ulo mo dito, kayo na talaga ang mag-a-adjust. Kayo na ang aalis. Unfortunately, ganon. Lalo pa may droga pang nalalaman si bro. Nako, di maganda. Mahirap yung ganyan. Pero kagaya nga na sinabi ni partner, dahil marami tayong kanya-kanyang isipin, hindi na namin dadagdagan yung sinabi mo. Mag-iikot na lang namin yung sasabihin namin doon sa unang suggestion mo. Which is? Na maglalayo kayo ng pamilya mo. Diba? At baka dumating yung time na ma-realize nila na kumayod sila ng sarili nila. Tumayo na sila sa sarili nilang paa at hindi matutong umasa sa'yo. Correct. Diba? So yun muna, wag nating dagdagan. Baka lalo ma-complicate. Baka malito ka na naman pag dagdag kami na pwede mo pang gawin. Totoo. So yun muna, perfect na yun yung naisip mo. Pero gawin mo na lang. Do you agree, partner, na uuwi na lang siya sa Pilipinas? Sa tingin ko hindi. Kasi
unless meron ka talagang trabaho dito na mapupuntahan na alam mong kaparehas din ang trabaho mo dyan sa Hong Kong. Mag-ipon ka muna. Oo, kung hindi, di dyan ka na lang din muna. Ilan ba kayo magkapatid? Dalawa daw sila. Dalawa lang. Oo, wala naman siyang sinabing iba pa. Kasi kung kunyari, factor din kasi yung numbers ng siblings mo eh. Kung sa'yo lang nakaasa lahat, talagang delikado yon. Pero kung may mga iba ka pang kapatid, doon naman sila sa iba. Oo nga. Hindi laging sa'yo. Kaya diba? nga, pag-usapan ninyo magkakapatid. Oo, kung meron ka pang ibang kapatid ha. Ngayon, malaking role na nagagampanan dito ng parents mo, ng nanay mo. Dapat alam ng nanay mo yun ha. Baka mamaya ikaw lang nakakaalam. Dapat alam ng nanay mo to kasi yung nanay mo yung kasama ng kapatid mo. So pag mag-usap silang dalawa na, anak, tigilan mo naman yung ganyang klase ng bisyo. Hindi mo na nga pera, ginagastos mo pa sa droga. Correct. Diba? So, hindi naman natin sinasabi porke pera mo gastusin mo. May karapatan gamitin sa droga. Wala din, di ba? Wag natin gagawin yun. Walang kapararakan o walang magandang patutunguhan ng paggamit ng droga. ng illegal drugs. Correct. Ayaw po natin yan. So, kailangan mabantayan talaga ito ng nanay mo. Diba, mapagsabihan na para maitigil na ang bisyong kinasasangkutan ng kapatid mo. Correct. At kayo na talaga mag-adjust kasi kung na-exert mo na lahat ng effort para makiusap, kinausap mo ng masinsinan, kinausap mo ng galit, nagmakaawa ka, ganyan. Wala. Pagka ganyan, kasi lalong-lalo na particle lang mo sa drugs, hindi din siguro tama mag-isip. So, kaya ganyan. So, kayo na mag-adjust. Kesa pa, dumating yung panahon na masaktan na din truluyan si mother. Oo, at kasi yung hindi mga na nakikilala ng kapatid mo. Correct. Kasi nga languna eh. Diba? Marami na tayong narinig na ganyang klaseng story, nabasang mga libro na sinaktan nila yung mga mahal nila sa buhay kasi nga hindi nila alam na mahal nila sa buhay yun. Paano na prito na natusta na yung utak ng dahil sa illegal drugs. Hindi na gumagana ng tama ang isip. So kayo na, yun na, doon na muna tayo. Tapos kung paano magsusurvive, I'm sure God will send help. I'm sure maiisipan mo ng paraan kung paano magsusurvive kapag ka nakaalis na kayo. Siyempre, dagdag isipin dyan, partner, kasi dati wala namang nirerenta. Wala namang nilalabas for rent. Ngayon, kailangan mag-rent, diba? Kesa naman lagi masakit yung ulo mo, wala pong tatalo sa peace of mind. Promise. Correct. Napakaraming iba na maraming pera pero wala po silang peace of mind. So, deserve mo yon na nakalma yung utak at puso mo. So, adjust na po. Kayo na Totoo lang. Yun. Pangalawang pwede mong i-consider dito, you should know your priorities. So, in this case, mas priority mo ang mga anak mo. Totoo. Diba? Huwag mong pipilitin na kung wala ka na. Huwag mong pipilitin na magbigay kung ubus ka na. Diba? Kasi talagang ikaw yung matatalo dito. Mahihirapan kang gumalaw, 'di ba? Mahihirapan kang magbigay kung alam mo sa sarili mong wala ka na. So, yung sinasabi natin, know your priority. So mas priority mo dito yung mga anak mo. Ibigay mo muna ang lahat ng mga pangunahing pangangailangan ng mga anak mo. Ngayon, kung wala kang maibibigay doon sa kapatid mo, sabihin mo wala. Kasi inuna mo yung mga anak mo. Tama. Na yun ang mas tama. Di ba? Huwag mong pipilitin na, teka, titipirin ko yung sa mga anak ko kasi may kailangan pa akong bigyan ng mga anak ng mga kapatid ko. Wag ganon. Pwede kang tumulong at a certain extent, yes, diba? Pero hindi yung at the expense of nagutom na yung anak mo. Correct. Nagaling sa pagbayad ng tuition yung isa mong anak. Na ikaw ganon. Mismo ubus na ubus ka na din. So, diba? dapat alam mo yung prioridad mo. Truly. Ang prioridad mo dito ay tulungan, suportahan at ibigay ang basic needs ng mga anak mo. Kung hanggang doon lang yung kaya ng budget mo, hanggang doon lang ang kaya ng resources mo, then hanggang doon lang. Correct. Sabihin mo sa kapatid mo wala kang maibibigay sa kanila. Which is actually true. Yun totoo naman talaga. Hindi ka naman nagsisinungaling. Kasi alam mo, sa totoo lang, hindi mo naman issue to kung rich kid ka, di ba? Correct. Pero ang katotohanan talaga is kulang na kulang talaga. Oo. Ngayon, kung maging masama ka sa paningin niya, hayaan mo na. Ay, wala tayong magagawa. That's not your problem. Lagi namang ganun. Lagi tayong masama sa tingin ng iba. Correct. Gumawa ka ng mabuti, tanga ka kasi masyado ka mabait, 'di ba? Gumawa ka ng masama, may sasabihin sila definitely. So, sa kalulugar, edi hayaan mo na lang kung may sabihin. Ganun talaga. Correct. Masakit na katotohanan 'yun eh. Yung tinutulungan mo sila tapos minsan mong hindi tulungan, masama ka. Totoo 'yan. Nangyayari talaga 'yan. Diba, pagka ganun, markado ka na. Next time, wag na. Correct. Di tsaka ganun 'yun. Syempre, sa storya nila, partner, sila yung bida. Sila yung victim. O sila yung kawawa, 'di ba? Lagi pong ganun.
Ganun. Correct. So, importantatious na ikaw na ang mag-adjust. Ikaw na yung nakakaintindi. Ikaw na nakakakita ng lahat ng mga nangyayari dyan. Eh di ikaw na ang mag-adjust. Kaya mo yan, Nadia. Naway ma-resolve yan at naway magkaroon ka ng extra income pa para makaipon ka na rin. Kasi syempre, I'm sure napapagod na yung katawan at isip mo sa ibang bansa. Totoo yun. Good luck to you, Nadia, and thank you for sharing your Nadia, story. call mo ako. Ay, bakit? Usap tayo. Ay, gano'n? Charot lang. Nininervous ako sa'yo. Bye-bye!